po, good morning. For today's vlog, tungkol po sa pagtitimpla ng ingredients po para sa paninda ko mamaya. So, papakita ko po sa inyo yung paano siya ginawa, yung mga, yung papakita ko po mamaya yung finished product at saka po yung pag-prepare ko. So, thank you po for watching. Pasensya na po sa buhok, marami akong kitchang. Hindi ko alam kung saan nagmula yung mga kitchang na yan. Thank you po and stay safe po lahat. Bye! Ayan, preparing for ugo and hotdog. So, yan po ngayon yung paninda natin for today. Kasi po, ito lang po yung ginagawa kong business araw-araw. So, yun. Kaya po madalang ako makapag-post. So, ito po yung ginawa kong harina. Tsaka, halo-halo na po yung mga ano niya. Mix na po yan. Yan po yung ginawa ko para sa ating ugo, sa ating hotdog po. So, papakita ko po mamaya yung finished product. Thank you po. Karam dito ha. Yan na po yung Yan na po yung hotdog. Yan po yung hotdog. Ito po yung ipipilito ngayon. Yan, yan po yung ipipilito namin ngayon sa hotdog. Tapos yan na po yung ipipilituhan. Ito po yung finished product na hotdog. So, ayan na po siya pagkaluto. Ayan po yung hotdog po para ngayon. Benta ngayon. Ito po siya. Tapos, ito na po yung finished product ng pancake namin. So, mag-ano naman po kami ng puno mamaya. Katulong kong magtinda. Katulong ng maganda. Maganda po yan. Anak ko po luka-luka yan. So, yan po ang aking kasangga sa ML. Mitik na po yan, pero hindi ako binuhat. Nilaglag po ako. Pero siya po yung kasama ko sa pagtitinda ko. Nito po. Ayan. Tinitinda po namin sa harap bahay yan. Ayan. Wala po magawa. So, thank you po sa mga nanonood. And kung nagustuhan niyo po yung video na to, don't forget to share, like, and subscribe. Follow to my Barbie TV page. Nasa YouTube na rin po ako. Nasa Instagram, Twitter, tsaka po Laika. Thank you po.